Ay kakaaro si Nana Rosita talagang agay irap tuman. Ni wala ni ray kamong to ya anak to plus wala ni PWD ko no. Maong yagawad si kayo namin kakaaro wadyang natan at sa may Sitio Balagan mother wa. Tagan jad Ambunaw. Sentro. Ambunaw Kalasyaw Pangasinan ni wadyagad sa may garita ng brother ko plus kay ibag si mami ni mami ay ni pigarito nyo la mami 78. Agi shout out 70 lay mami manaya talagang say malayag talagang duki sa bilay to mo pero ay siya kita mong malang sulayag ko tili bagayo eh. Si mami kasi king kuno ay kakaaro si Nana Rosita talagang agay irap tuman ni wala ni ray kamong to ya anak to plus wala ni PWD ko no katon kaskasyan bad kalamor ano wala man kuning mangiter singa untalan mapangasi bisal salamat lara so bali-bali ta ibabagay yung mother talagang laon da kidya tulungan da kayo. Siyempre, ang Thailandan sa kalagayan nyo, medyo 78 years old yun ha, medyo dukong-dukong kilawa. Kung ka makapil ni mata ya talaga. So, tulad ni, makapil ni mata to, galag ni makakar, singa-ukaw. Agila na birbir so karahapan niya. Andi lang. Agila na birbir ya, iwan niya ni kagwapo ay. Kapwa. Ning ilog sa ngipon ko. Kumunot, ang gano, agak na opiran, basta wala yung pampatak, hindi wow may mata. Oo. Katulad kalante, makapil ni mata to, nga lagi makakar. Ay, untan. Makaskari. Kumusta ba lang may gini? PW din kamong yung ibang ngayon. Mga awat-mat. Ang gapo. Akilay. Kalaba lang, titatak kasi ay, no, mampakam-kamirat si Kato. Kato, Ay, mga mangam-kam si Ren. mangam bat. Antura tayo singa kam-kam to, Piloy. Pilay, jad bunag, kantura. Ay, ganun. Wala dyan man ay mga managkamkam ko itong shout out si Nana Rosita. Wala eh. Anak itong PWD pero makapangkamkam manaya. Sa mga kumon, so, lagyan ng taklaba no, nananang daw. Okay. So, Kintayo. noon tan si Ren, no, so para may makababantay, kumuno natulungan na kayo, araramay talagang walay kaya. Dabilay, masimuon puso, yasi tutulong. Si Nana Rosita, ni Wadyara. Yad Sitio Balagan Irawa. Kakaaro ni wadyag natan at sa may Sitio Balagan jad Ambunaw Sentro jad amay ni Kawigino undiri sukad mismo sampu na Ambunaw Cross wa. So si Karadya wadyara so residente na Sitio Balagan ni agaylay anos na jad medyo sa ibabagadalanti si Nana wadya ay tani gabay kon tepetan no kumusta lara wala ko noy gabay dan ipasabiya ibaga kindi Daddy Frankie. Antulaman Nana, so ba yung ibaga? Wala radya kumon, napasag no kami dyan, masyadi mi dyan sayab, Sitio Balagan ay. Okay. Tamanira kami dyan agagi. Kumusta natin sa layo ang makakarkiman ni Diriso? Andi mo lang yung walay baston. Akabastong kila. Saan makapili matak. Sige pa siri, alagay kipa, tabi yun tayo, tanang ng Daddy Frankie. Ay, nangyari pa. Hagi, sige pa siri Nana. Hagi, sarasarag yung ni Manaya, no walay baston niya. Ang gapi baston ko, agak lang magkaakan niya, yung gapula, awat tinag ka unaw. Human Manaya, so. Kanang aso yung kasi yung brother, lakid niya. Kananin ng yung irap ni Dya. Diyan Sitio Balagan niya, Daddy Frankie, gabay na kayo kumuna, napito yawan mo dyan kumuna, ano bilbilang, naharap yun, awa. Tulaming nga rin nyo lamat, ay bagal Daddy Frankie. Rosita, Busto Balaurito. Busto Balaurito, si Madam Rosita Busto Balaurito, 78 years old. Si Kararaya, so, sang katakanan na dyan, sayan simpok. Aya may Sitio Balagan, ninyaray kagkaabay ng kaabungan ay ni. Bukan di mato. Si Daddy Frankie, so kabay na ko noon na pasyar dyan, kaya makapangitermat o magagamor ira na tulong ng Daddy Frankie, ang gano antod ta na kantidaray. Pasyaran po kami dyan, pero nananantong mo siya di irap ni Ma. Sa sitwasyon, gapot sa mas nakatutulungan ng Daddy Frankie, aramay kino, walay diferensya. Tulungan po kami ng brother Frankie. Wala kinda, okay. PWD daw. Ay, walay PWD yung Wala PWD, watan mo. Wata, nakarukula ba? So, maong si Ren, Mag-pension ang gapo mo sa nanawa to. Ay, ganun ba? Oo. Iba kayo, ang tilig na nyo. Malaba, malata. Si kamera mo tat, no? Wala na si mo tat. Mo panuwa, ang gapo. Kumusta yung panangan nyo mo, tinagwago eh? Mangang kami, agwaga mo na ron. Mampalabas kami malay. Mamidulat sa nago, siyempre, ang gapi ni Saliw. Ay, ganun. Anong Oo, tulaya? siyempre. Saan tayo pala irak na bilay? Di bali, tawalan siya na iter. Oo, So, katanong walang blessing kayo na Diyos na napuyok si Brother Franco na dyan. Blessing nga nakatawan, di ba balag yan?
Okay, sige, salamat si Mother, Madam Rosita. God bless. Unya labat lah, ipasabik lah, kindi Daddy Frankie, ang video, nabantayin to yung kumon, tapi ano si Daddy Frankie mo talagang nakablit, tan makaarap dyan, sa barangay Ambunaw, Kalasyaw, dyan, Sitio Balagan.